Gagawa tayo ngayon ng 3x4 size tarpaulin para sa ating Oplan Balik Eskwela 2021-2022. Nag-request sa akin yung aking kaibigan na gagawa daw kami ng tarpaulin. So ito na yung aming tarpaulin. Please subscribe nga pala sa mga bago lang dito sa aking channel. Close tab. Okay, so first and foremost, click File, New, and then lalabas yung new layer natin, pero isize muna natin, inches, click pixels, inches, that is, ang width natin ay, dahil 3x4, so ang ating width, it should be, teka lang, ano ba ang ating width dyan? Pati ang height natin. So, ang height is 36. Ang width naman natin is 48. So, click OK after. Tapos, lalabas yan. Yan na ang ating layer para sa ating 3x4 na tarpaulin. Okay. So, i-click natin yung sa side, yung sa layer background. Double click para ma-unlock. Okay. Next is go to File, click Open, hanap tayo ng ating background. Okay, so, or any image na makakatulong para maganda yung ating tarpaulin when it comes to the theme na Oplan, Balik, Eskwela. Okay. Kagaya ng as usual, pwede ninyo i-click yung nasa layer uh, sa right. Okay, so click mo lang yung magic eraser tool para ma-erase yung blue na background. Click close, X close, no, click no. Okay, select auto select and click show transform control para makita natin siya pag atin siyang i-move. Okay, so it is really a must to really click auto select button. And then afterwards is you need to click move tool tapos click apply. Kung ano yung movements mo sa Photoshop, you really need to have the move tool. Okay, click another image, hanap tayo sa ating gallery para mas makakatulong para mas may impact yung ating gagawin na tarpaulin. Okay, so tanggalin natin yung background niya. Ang kukunin lang natin is yung word na Oplan Balik Eskwela. Click rectangular marquee tool. Okay, tapos kunin natin yung word na Oplan Balik Eskwela. So dahil 2020-2021, tanggalin natin yung school year at palitan natin yan siya ng 2021-2022. Okay. Ah, may mga ganyan na situation kung saan yung image na nalagay mo ay nakalagay sa ilalim. So you have to adjust lang the layer. So adjust mo lang yung layer, drag up or drag down. For this case, yung layer 1 i-drag down natin or yung layer 2 i-drag natin pataas para makita yung layer or first layer, not necessarily layer 1, layer 2. Kung ano lang yung una na makita na image, kung gusto mo kung anong una na makita, yun dapat ang nasa ibabaw. Okay, so for this case, layer 2 dapat nasa ibabaw ng layer 1. Okay, so as I have said, pwede natin i-drag down yung layer 1, ang layer 2 naman drag up. Okay, so it's just a matter of adjusting the layer.
Next, afterwards is you need to crop and then click eraser tool, click apply. Right click, eraser tool, magic eraser tool para matanggal yung blue. Tapos, click again, eraser tool. So, tingnan natin yung mga eraser tools. Meron tayong hard and soft. Gamitin natin ay ang hard eraser tool. Okay. So, yan ang ating gagamitin. Hard round eraser tool. Okay, click lang. Tapos, after maklik, erase na natin ang hindi mga kailangan kagaya niyang sa school year na 2020-2021, erase na yan. Hindi yan kailangan. Okay, yung sa ibabaw na medyo may mga line and curved lines. So, erase natin kasi hindi kailangan. So, if you would like to see the word na Oplan, Balik, Eskwela, lagyan natin siya ng stroke para mas makita siya at mas magkakaroon ng accent, no? Okay. So, yan. And then, para mas clear ang word na Oplan, Balik, Eskwela. Okay, so for this case naman, kung maglalagay tayo ng text, click lang natin yung letter T as in text. Tapos, click mo yung image. Tapos, pwede ka nang maglagay ng words or magsulat or mag-type ng any words sa iyong tarpaulin. You can change the font style, and color of the text. Okay, so yan. Select color. Ano bang color na maganda? So, pagpalagay natin na yellow. Tapos, kagaya na kanina, lagyan natin siya ng stroke. Okay, so increase lang natin yung stroke, yung kanyang size, and then you select letter T again para lagyan natin ng space para mas mabasa. Ayan, tapos na. Okay, so ang pinaka-importante din sa tarpaulin, dapat meron siyang logo, no? So do not forget to really put logo in your tarpaulin. Lalo na kung ang gagawin mo na tarp is school-related activities or school-related tarpaulin. So, yun. Dapat meron siyang logo. So, lagyan ng file name. Sa pag-save naman, pwede ang format na PSD para ma-edit natin later on. Click OK. Pwede rin naman na PNG and JPEG format. But for this presentation, save as. Click JPEG format. Tapos, ready na siya ipaprint. Mas makakamura ka kung ikaw ang mag-layout ng tarpaulin. Kasi, pagdating doon sa printing shop, 10 pesos or 11 pesos per foot na lang yung kanilang singil instead of 15 or 20 pesos per foot. So, makakatipid ka talaga. And, yan na ang ating work. Yan ang ating final product. Meron pa akong nagawa kanina na Oplan, Balik, Eskwela, Tarp. And tingnan natin, yan yung sa aming school. Okay, I hope that you learned something from this video presentation. Once again, click subscribe sa mga bago lang na nag-view. Thank you so much everyone for watching and mabuhay po tayong lahat. Salamat!